Yun nga, ako ulit si Aizel. So, magpa-product review tayo ng McDo. Siyempre, ito ay McShare Box. Yan siya, guys. Kakabili lang namin ito. And then, yun nga. Dahil favorite namin yung spicy yung in-order namin. 6 pieces siya, tapos may libre atang dalawang hindi maanghang. So, kasi pinili namin spicy. Pero pwede rin naman kayong bumili ng hindi spicy pag hindi kayo ayun na spicy. So, yun nga guys. Try na natin siya. Favorite ko sa mga chicken is yung balat. Sorry guys, medyo struggle na aking kasi nagkuli ako ng buhok. Pero tikman natin siya. Malinis kamay ko. Sarap! Sarap nyo. Meron din siyang gravy. Kung gusto nyo sausaw naman siya. Yan, sausaw natin siya. Sarap nyo guys. Mahang talaga siya. So yun nga guys, ito kasi medyo mainit sa labas. Ang sarap niya. Kaya pag-favorite mo yung spicy. Kasi lasang-lasa dito na maanghang. Ang sarap ng balat. Ingit talaga. Sarap ng gravy. Wait lang, isa na lang. Pwede na! Ang init. Dahil natikman na natin siya ng paulit-ulit. Ng maraming beses. Sarap! I-rate na natin siya. I-rate ko siya ng 10/10 kasi ang anghang niya, tsaka favorite ko siya. Tapos malasa rin siya. Tsaka syempre masarap siya. Lalo na yung balat. Ang sarap. Ganyan nga guys. Pag bumili kayo nito, Yun nga, nilid ko siya ng 10 kasi masarap siya. Tapos, lasang-lasa yung anghang. Ang sarap din ng gravy. Tsaka, sulit siya. Bye guys! Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos. Bye! Sarap!